Nakuha ang videong ito sa Barangay Hall ng San Agustin sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Nakalat ngayon sa mga social media community ng buy and sell at mga online seller. Dinig ang kumprontasyon ng mga investor na pumasok sa di umano'y kakaibang iskema ng paluwagan. Sumbong sa CLTV News ng mga naloko, mahusay mambola at napaikot sila ng financial handler na kinilalang si Iris Kate Mendoza Bautista. Ang modus, hihikayatin kang makapasok sa paluwagan o pag-iipon ng pera na ibebenta ang kunoy slot ng isang miyembro na di umano'y nangangailangan lamang ng pera at gustong maagang magsweldo. At ang interest dito, daig pa ang bangko. June 2020, doon niya ako in-invite na kung pwede daw akong maging financer. Bibili daw kami, kung pwede daw bumili ng paluwagan, paluwagan slot. So parang i-explain po niya na yung slot na yun yung parang sahod po nung member niya sa paluwagan sa isang batch, ganun. So ang unang in-offer niya po sa akin na nag-start kami 16,000, and then may balik siya na 4,000, magiging 20,000 siya kasi yun talaga yung actual po na sasahurin ng member. So at the scheduled day po na parang sasahod na yung member na yon, sa'yo na mapupunta yung sahod niya, and then bibigyan mo na lang ng commission si Irish po. Dahil sa nakabubulag na taas ng interes, marami sa nabola ni Bautista ang naghakot ng maraming financer na hindi lamang kapamilya, kundi pati kaibigan at batchmate sa eskwela. Nung una po yung papa ko, tapos pangalawa yung ate po ng boyfriend ng ate ko. Tapos hanggang dun sa isa kong kaibigan, tapos yung tita ko, and then yung kaklase ko po nung high school. Sus, Ginoo, dami. Tapos Kahit na matindi ang krisis dulot ng pandemya nitong nakalipas na taon, ramdam ng mga naloko sa paluwagan scam na sila'y tumama ng masasandalang mabilis na kabuhayan. Ngunit ang siste, pinasakay lamang pala sila. Tila niluto umano sa sariling mantika ang mga yun. Dahil nitong mga unang linggo ng Pebrero, ang investment ng mga maraming sumali sa paluwagan system, tuluyan na raw na naglaho. At ang masaklap, pati ang dapat sanay pera na pangkasal ng nalokong magkasintahan na investor, ang kanilang forever peg na dream wedding, natuldukan. Irish, sabi ko, alam mo, sabi ko, wala akong pinakitang masama sa'yo or pangit. Sabi ko, alam mo naman na yung plano ko this year is para sa kasal. Pinasok namin lahat sa'yo kasi by this 1 month lang, sabi ko, pinasok namin lahat sa'yo kasi sabi mo, hindi mo sisirain yung tiwala namin. Pero yun nga, mag-uumpisa pa lang akong magplano ng future ko, pero sinira mo na siya agad. Hinaing sa news team na mga nagsumbong na biktima ng paluwagan scam, pati ang buhay nila ay nakompromiso. Iyon ay dahil kung susumahin ng kanilang perang naipon mula sa iba't ibang financer, ang kabuwang perang nahakot ni Irish, hindi bababa umano sa 20 milyong piso. Feb 15, wala na kaming nare-receive na reply sa kanya. Mga may dapat sa sahod ng Feb 15, naghahabol na ng pera, wala na siyang reply. Even yung asawa niya, hindi na naka-online. Ayun, so kinabahan na lang kami Feb 15, and then Feb 16, boom, wala na daw siya sa bahay nila. Sa nakalap na dokumento sa ipinakikilalang negosyo ni Bautista, nakakuha ang CLTV News ng kopya ng DTI registration nito. Ang business name registration ay Rish Paluwagan and Lending Online Shop. Rehistrado nitong buwan ng Agosto ng nakalipas na taon at may business address sa Barangay San Agustin, Ciudad San Fernando. Ayon sa mga nagrereklamo, nakakuha na sila ng certificate to file action sa Barangay San Agustin at ang ilan ay dumulog na rin sa National Bureau of Investigation. Regular court filing naman umano ito na maaaring sumampa sa asuntong syndicated estafa.
Bukas ang CLTV News sa panig ng kumpanyang Rish Paluwagan and Lending Online Shop. Habang abangan ang dokumentasyon ng CLTV News sa legalidad ng negosyong paluwagan. Paulo G. Santos, CLTV News.